AM. Hindi kompleto ang vlog pag walang shopping dumadating. Koko. Hello. Kailangan ko na bumili ng tripod kasi nga, babalik na ulit ako sa pag-vlog. Ay, ang cute to. Ayun ang freebies nyo. 1 cuticle oil per client. Everyday Shopee. Lahat ng pinagbibili ko galing Shopee. Sa link down below. Kasi nag-affiliate ako sa Shopee. Titignan ko kung may commission din ako doon. Kasi mahina ako sa TikTok shop. Hindi kayo nagkiklik sa yellow basket. Oh, ang cute. Ang ganda ng color noon. Ito yung freebies nyo, guys. After nyo magpagawa ng nails, may free cuticle oil. Para may aftercare noon, di ba? Hindi na nga kayo yung aftercare after nyo sumarala. Pati ba naman ko nyo, hindi nyo aftercare. Saka na ako chichikaw. Kasi baka mapahaba yung vlog na to, ilalabas nga kami. Kakain kami sa labas. Ng mga friends kong bigo host. Na mga nagsikwit na din. I should've came from you, best in me. I worry that I wasted the best in me. Oh, you, baby, you don't care. I'm trying to be a nuisance, this is urgent. Trying to make some sense. Thanks, Drew. This one is for you. Wala, yellow yung moon. Wala kwenta yung lens ko. Tingin po. Ano to? Next thing. Horte. Ngayon! Get Gerald! Happy birthday, Sexuality! Ay, pang-abat ay ano yung tawag icon ngayon? Thumbnail. Sabi kay Ligaya nung ano, ni Kuya, pinakita yung TikTok, sabi, bakit iba yung tsura mo dito? Yung maling ko